ang ating pinakahuling ulat tungkol sa COVID-19 sa ating bansa. Katulad po ng aming sinabi dati, every week po magbibigay po kami ng summary ng data analysis at weekly situation update dito sa ating bansa at sa iba't ibang lugar na ating binabantayan. So, una po, para sa ating case doubling time, ang national case doubling time po natin as of July 20 ay 8.47 days. Mas mahaba ito kumpara sa inuulat natin nakaraang linggo, which is 8.18 days. No? Ito ay magandang indikasyon dahil kung tatandaan natin, kapag mas mataas ang case doubling time, ibig po sabihin nito, mas mabagal ang pagkalat ng sakit. No? Pero hindi po ibig sabihin na kapag ganito po na tumataas ang case doubling time, hindi na po natin gagawin ang mga health behavior. No? More than ever, kailangan pa rin po natin tuloy-tuloy gawin ang ating minimum health standards. Makikita po natin sa graph na to na medyo nagplateau ang ating national case doubling time. Bagamat may ganitong kaunting paghaba, hindi pa rin nakikita ang significant increase towards 30 days na case doubling time. Yun po yung gusto nating ma-achieve, no? 30 days case doubling time. At malayo-layo pa po tayo dito. Nangangahulugan po ito na bagamat nakokontrol at namamanage natin ang pagtaas ng bilang ng kaso, hindi pa po natin napapababa ang dumadagdag na bilang. Sa NCR naman po, ang latest case doubling time natin as of July 20 ay 8.9 days. Mas mataas ito kumpara sa case doubling time noong nakaraang linggo na 8.89 days. Sa Cebu naman, ang latest case doubling time ay 8.87 days. Tumaas din ito kumpara sa nakaraang linggo na 8.25 days. Sa NCR po at Cebu City, bahagya lang ang inangat natin at constant pa rin ang pagdami ng kaso. Ganito rin po ang sitwasyon on the national level. Kaya po, kinakailangan nating paigtingin lalo ang mga ginagawa nating measures upang mapigilan ang transmission ng sakit. Lalong-lalo po doon sa mga lugar at komunidad kung saan mayroon tayong identified clustering of cases. Katuwang po ng measures na ipinapatupad ng ating mga lokal na pamahalaan sa ating mga respective communities, kailangan din po itong suportahan sa pagpapamagitan ng strict observance ng ating minimum health standards or ating BIDA behaviors. Para naman po sa ating reproductive number or R0, ang latest R0 po natin as of June 24 ay 1.58. Tumaas po ito kumpara sa iniulat natin noong nakaraang linggo na 1.23 as of June 22. Kung tatandaan po natin, ang R0 or ang reproductive number ay nagpapakita kung ilan yung nai-infect o nahahawa ng bawat isang kaso ng COVID-19. Kung ang reproduction number natin ay 1.58, ibig sabihin sa bawat isang kaso, nakakahawa siya ng hanggang 2 tao, kaya kailangan po talaga nating pagsumikapan na maibaba ito below 1. No? So, tandaan natin, ang target natin for R0 ay below 1, no? Less than 1. Tumaas po siya dahil alam naman natin na sa indicated period na captured ng ating R0 computation, yan yung panahon kung saan nakita tayo ng muling pagtaas ng kaso. Ine-expect po natin ang pagtaas ng bilang ng mga kaso once na ginaanan po natin ang ating mga restrictions, no? Dahil nagbubukas na tayo ng ating ekonomiya at mas mataas po talaga ang tsansa na magkakaroon ng hawa-hawaan. Dala rin po dito ang ating increasing testing capacity kaya tayo mas marami ring kaso. Kaya po, muli nating ini-emphasize sa inyong lahat ang importansya ng pagsunod ng ating mga personal preventive measures at prescribed health protocols, no? Sa bahay, sa opisina, at sa public places. Para naman po sa updated status ng kapasidad ng ating health system. As of July 19, 2020, nakapag-deploy po tayo ng 19,440 health personnel para po sa ating COVID-19 response. Priority health facilities na nangangailangan ng mga health personnel for COVID-19 response ay nabigyan ng 334 post-residency deployed na mga doktor,
1,287 na redeployed nurses under the DOH HRH program at 5,239 health personnel hired through the emergency hiring process. Nakapag-deploy din po tayo ng 8,687 Nurse Deployment Program nurses sa mga komunidad para tumulong po sa contact tracing at specimen collection at swabbing. Nakapag-deploy rin po tayo ng 3,893 Public Health Associates po para tumao po sa ating mga regional, provincial at municipal epidemiology surveillance unit. Para po sila po ang naka-assign sa surveillance at contact tracing. Ang iba naman nating deployed na health human resource ay nanatili sa kanilang mga assigned areas at patuloy na nagbibigay ng mga serbisyo po gaya ng pagbabakuna. Ang kabuuang budget na nakalaan at nalipat natin po sa ating mga health facilities at COVID-19 referral hospitals, designated diagnostic facilities, at ay para sa emergency hiring ay umabot na po sa 954 million pesos. Kasalukuyan rin po ang patuloy nating pag-hire ng 3,514 na mga health care workers po. Pagdating naman po sa ating national testing capacity, may kita nyo po sa ating slide na as of July 21, meron na po tayong 91 licensed COVID-19 testing laboratories. And as of July 20, nakapag-conduct na po tayo ng 1.1 million tests, no? To be specific, 1,193,473 tests, kung saan 1,110,902 na individuals na po ang ating na-test. At 24,695 tests na ang average test na ginagawa natin araw-araw, no? So, ito ay mas mataas kasi last week, ang average daily testing natin ay nasa 20,996 tests per day. No? So, nasa halos 25,000 tests na po tayo ngayon. Samantala, may 95,167 ang nag-positive na individuals, which is equivalent to 8.6%. No? Positivity rate as of July 20. So ito pong 95,167 po ay positive test, no? Not necessarily unique individuals po sila. No? So pwede pong may nagdoble po dito sa mga test na to. Ito ay mas mataas kumpara sa 7.8% positivity rate na inulat natin noong July 12. So gusto po ng WHO based sa benchmark nila ay dapat less than 5% po ito. No, alam din po natin na kapag tumataas yung positivity rate, ibig po sabihin, apart from there could be actually ongoing community transmission, which alam po natin. No? So yung goal natin is habang dumadami po yung tinetest natin, dapat bumababa po yung positivity rate natin. So in summary, ano po yung mga nalaman po natin, no? Our performance for the past week. First, the national case doubling time ay tumaas, no, mula 8.18 days, napunta na siya sa 8.47 days. Alam din po natin na tumaas ang ating R0 or reproductive number to 1.58 mula sa 1.23. Pagdating naman sa ating health system capacity, nakapag-deploy na po tayo ng 19,440 na healthcare personnel. At pagdating naman sa testing capacity, we have 91 licensed laboratories with 1.1 million tests na nagawa na po natin. At ang ating positivity rate ay 8.6%, no, as of July 20. Ipinakita po namin sa inyo ang mga datos na to, no? At bagamat matagal ang pagdoble ng kaso, no? Mas tumagal ang pagdoble ng kaso, inuulit namin, ang goal natin po ay umabot ito sa 30 days na case doubling time. So we all have to work hard for this so that the transmission will not be as active as it is now, no? At kailangan din po yung R0 natin bumalik siya sa less than 1, no? Kung saan hindi na dapat nagtatransmit tayo ng mga kaso.
Ito ay maaaring dahil sa pagluwag ng ating mga community quarantine guidelines, pero paulit-ulit nating sinasabi, we all have a role to play here. No? So ang bawat individual, meron tayong role to make sure that the transmission is not as active as it is now. So sa ganitong sitwasyon, napakahalaga na ang ating health measures ay sinusundan natin wherever we are. So, para naman po sa case updates natin for today, makikita po ninyo sa inyong mga screens na mula sa lab submissions kahapon na na-validate as of 4 p.m. today, July 22, ang ating active cases ay 46,803 na. At ang total confirmed cases natin ay 72,269, kung saan ang nadagdag natin today ay 1,594 confirmed cases. Ito ay mula sa submissions ng 88% of our laboratories. These are 78 out of the 89 licensed laboratories that are operational as of yesterday. So meron na rin po tayong 750 fresh cases of that and 844 late cases. At makikita po natin sa graph kung saang mga rehiyon ang karamihan ng mga tao. Sa mga datos ng nakaraang araw, meron po tayong 342 recoveries na nakita at na-report. Kaya't ang total recoveries po natin ngayon ay 23,623 na. Sa deaths naman, may 6 po tayong bagong additional deaths reported, kaya ang kasalukuyan po, we have 1,843 deaths na naitala. With this addition, ang ating case fatality rate today ay 2.6%. At sa 6 na to, 5 or 83% po dito ay nangyari this month of July. At isa ay nangyari po noong June. Ayon din po sa ating mga datos, ang age range ng ating mga pumanaw na mga COVID-19 patients ay between 17 to 81 years old. 4 of these deaths or 4 sa mga namatay ay nasa 60 years old and above. Kaya naman po, inuulit namin sa ating mga elderly population, no, sa mga lolo't lola, ang ating mga magulang, kailangan po tayong maging maingat ngayon panahon ng COVID-19. Mariin din po namin pinapalalahanan ang lahat na mag-ingat dahil hindi biro ang magkasakit ngayon. So for our media questions, first from Rappler, Sofia Toma Cruz, may we know some details on the incentives we are offering to hospitals to continue expanding facilities for COVID-19 patients? Kasalukuyan pong pinag-uusapan ang pagkakaroon ng One Hospital Command na pinamumunuan po ni Yusek Bong Vega, kung saan pagbubutihin ang koordinasyon ng DOH, mga hospital at temporary treatment monitoring facilities upang madagdagan ang kanilang kapasidad at ma-maximize ang pag-refer ng mild cases at asymptomatic cases sa temporary treatment and monitoring facilities. So this will help them decongest po their emergency rooms, no? Na nababalitaan po natin ngayon na puno rin po ng pasyente. Ang mga incentives na balak ibigay ng mga private hospitals ay mga tax deductions at ang pagpapabilis po ng kanilang PhilHealth reimbursements. Ngayon po, alam natin, ang PhilHealth ay meron pong tinatawag na IRM, kung saan maaga na pong binibigay yung reimbursement, no, bago pa man ma-admit yung mga pasyente. So, prepaid, kumbaga, ang kanilang bayad. So, makakaasa po tayo na magbibigay pa po kami ng updates in the coming days as more of these incentives will be laid out po. From Claudette Mocon Siriaco of the Business Mirror, may we know how many provinces have zero COVID-19 cases? What are these provinces and what are the factors that made these provinces COVID-free up to this time? As of July 21, ito po ang mga probinsya batay sa aming listahan na may zero COVID-19 cases. Batanes, Quirino, Aurora, at Dinagat Islands. Bukod po sa pagiging isolated, no, dahil isla po ang iba sa mga probinsyang ito, ipinagmamalaki po namin ang balitang ito at inaanyayahan na patuloy po natin ipagpatuloy ang mga measures na kanilang nasimulan, no?
to make sure na wala po silang mga kaso ng COVID-19. So alam po natin na ang kanilang mga local governments ay very active po, no, in terms of screening people who come from areas with community transmission na pabalik po sa kanila. No? So basically talagang heightened po yung vigilance nila at patuloy po ang kanilang pagkampanya to do the minimum health standards sa kanilang mga lugar. Kinikilala po ng DOH ang mga hakbang na ginagawa ng ating mga LGUs upang pagbutihin din ang contact tracing at monitoring ng mga COVID-19 cases. At sana magsilbi po silang ehemplo sa iba pang LGUs. From Lay Alvis of GMA, kung magdadagdag po ng kapasidad sa public hospitals for COVID cases, paano po yung ibang mga pasyente na hindi COVID ang sakit? Sa private hospitals naman, from the minimum 30% ay ibinaba pa sa 20%, but may increase to 30% if there's a surge. Ano naman po ang implikasyon nito sa COVID patients na ang preference ay magpagamot sa private hospital? So isa po sa mga sinisiguro ng DOH ay ang pagpapanatili ng lahat ng mga non-COVID services, no, na tinatawag nating essential services. Batid po namin na hindi talaga dapat huminto ang mga serbisyo na to, gaya po ng pagbabakuna, no, and some of the life-saving surgeries. Kaya naman po sa bawat hospital ay sinisiguro ang pagkakaroon ng parehong COVID and non-COVID pathways para mabigyan pa rin ng karampatang atensyon medikal ang mga non-COVID cases, no, na ating mga pasyente. Kung matatandaan natin, nung around March, no, nilimitahan po, at least in public hospitals, yung mga elective cases. Ito yung mga non-emergency cases para po to give way for the surge. No? Ngayon, rest assured ng ating mga authorities led by Yusek Bong Vega is really looking into this. No? We're really trying to adjust whatever capacity we have para po hanggat makakaya, hindi po tayo magsa-stop ng essential non-COVID services. So patuloy po tayo sa pag-establish at pagpapalakas po ng ating referral network among our hospitals so that we could connect the public and the private, but also we can also connect the hospitals and the temporary treatment or the quarantine facilities, no? Para kapag mild yung cases, hindi po magbabago yung type ng serbisyo, pero hindi na po siya aalagaan sa hospital, no? Sa other types of facilities na aalagaan yung pasyente. And this allows our hospital to serve the more complicated cases po. Patuloy rin po tayo sa pag-identify nga ng mga step-down facilities kung saan yung mga papagaling na or pa-recover na patients, doon po sila maaaring ilipat, no? Bago sila ma-discharge. Sa paraang ito, masisiguro natin na matutugunan ng hospitals yung kailangan po nilang tugunan na pasyente. So dito po nagtatapos ang pag-uulat namin tungkol sa pinakabagong kaganapan sa sitwasyon ng COVID-19. Sa mga datos na natalakay natin, napapatunayan natin na importante pong sundan ang minimum health protocols. No? Hindi po tayo kailangang magpabaya or makalimutan yung mga kailangan po nating gawin kasi po patuloy pa rin ang pagtaas ng ating mga kaso. Tulungan po natin yung mga frontliners natin na pagod na, no, sa harap ng kanilang mga challenges sa pag-aalaga ng COVID-19 patient, and it is our job to make sure na hindi po dumami na yung more of the cases. So basta lagi po nating tatandaan, BIDA, no? Bawal walang mask, isanitize ang mga kamay, iwas hawak sa mga bagay, D, dumistansya ng at least 1 meter po, at A, alamin lagi ang totoo. Gusto din po naming bigyan diin ngayong araw ang A sa bida, no? So alamin ang totoong impormasyon. Nakikiusap po kami sa marami po sa inyo na maging mapanuri sa mga balitang ipinakakalat. So alam natin na karamihan po nitong mga nakakabagabag na news ay nakukuha nyo sa mga different chat groups, no? So importante na para hindi tayo ma-stress, i-verify po muna natin sa official sources kung tama po ang mga impormasyong ito.
So huling-huli po, ang pakiusap po namin ng DOH sa inyo ay huwag po tayong maging kampante. No? Let us do our best to make sure that tayo po nagagawa natin yung lahat ng preventive behavior and we serve as a model to everyone po in our households, in the public places that we're in the office, para po to make sure that all of us mirror each other in our best behavior. No? So let's all be the solution. Yon. Thank you very much po at good afternoon.